guys, ngayon, birthday ko po ngayong darating na weekend, Saturday. So that's January 29. And Mother of All Nature will be turning 41 years old. So, so guys, naisipan ko po na instead na mag-birthday po, pupunta po kami sa probinsya at saka doon ko i-celebrate ang aking birthday kasi po fiesta rin ng kanilang barrio or barangay. So uuwi kami ngayon kasama ang aking pamilya. So ngayon guys, naisipan ko na instead na mag-birthday, na regular na birthday, is gagawa ako ng kiddie party! Yes! So yun po, sa nakita niyo, yan. So may nasimula na po ako dito, pabitin yan guys. So lalagyan po natin yan yung additional na mga candies. At saka ngayon, yung ginawa ko po is piñata. So, kasi guys, instead na bibili tayo ng ating mga gagamitin sa mga games sa mga bata. So, naisipan ko, may konting skills naman si Mother of All Nature. So, ako mismo ang gagawa. So, kagaya nito guys, ako pong gumagawa nito. Isang lumang kawayan lang po na nasa likod ng bahay. At saka, nilagyan ko lang siya ng string. At yun, lagyan ng colored paper. Yan. So ito, isang lumang paper bag, yan. So gagawa tayo ng piñata. At saka dito, ready na po yung ilalagay natin. Yan. May coins na po siya, may mga candy, yan. So ang mga materials po is may crepe paper tayo na iba't ibang kulay. Yan. So yun po, may pink, may yellow, may violet. At saka itong paper pad. Yan. So, umpisahan natin guys ang gumawa. Yan. So guys, again, simple lang po ang mga materials na kakailanganin natin for our do-it-yourself piñata. So, may gunting, of course, glue, at saka colored crepe paper. So guys, very easy po. Mag-cut out lang kayo ng crepe papers. Yan, iba't ibang kulay. Depende po or tansahin nyo yung size na gusto nyong ma-achieve. Okay? So, yan. So, may kulay na tayo. Yung option ko is pink, yellow, at saka purple. Kagaya ng ating pabitin. Yan. So, kasi guys, yung sa ganitong paraan, mas makasave kayo sa inyong party. Yan. Instead na bumibili kayo ng mga party needs nyo, yan, mas maigi na kayo yung gumawa, yan, kasi mas maganda yung ma-personalize nyo lahat ng inyong mga party needs. Okay, yan. So, very simple guys. Punuin lang natin siya ng crepe paper. Kasi guys, yung ganitong gamit for party is mas maganda na kayong gumagawa kasi hindi na ito siya ma-recycle. Kagaya ng ating pabitin na pwede pa ma-recycle yung kawayan. Okay, so i-cut nyo lang yung edge. Pabalik-balik lang po yung kanyang step hanggang mapuno po ninyo guys. So, sa mga nanay po na tulad ko, yan, mas maganda din itong outlet po for diversion. Yan. Guys, especially on your free time, yan, guys, palagi na kayong nagsi-cellphone, nakichika sa inyong mga kapitbahay. So, mas maganda din na lalabas yung creativity. Yan. At the same time, makasave pa kayo ng budget ninyo. Okay. Yan. Okay. Malapit na.
So guys, tapos na po ang ating piñata. Yan! So guys, isa rin suggestion ni Mother of All Nature, pwede rin ninyo itong magiging source of income. Pwede rin ninyo itong ibenta. Yan, sa mga kaibigan ninyong mga nanay na mag-birthday party po ang kanilang mga anak. So, yung costing po guys, ibigay ko po sa inyo, yung isang crepe paper po is sa regular na tindahan ko siya nabili, hindi sa department store. Pag sa department store, mura po ito ng mga 5 pesos. So, nabili ko po siya sa halagang 12 pesos each. So, i-times 3 ninyo. So, yung worth ng tatlong crepe paper sa costing ninyo, kung ibibenta ninyo itong inyong piñata box, is 36 pesos. At saka, yung glue ating nagamit is worth 14 pesos. Sa department store po, pwede din siyang 9 to 10 pesos. Yan. So, of course, kung may mga lumang paper bag kayo na gamit ninyo sa nung nakaraang Pasko, yan, pwede ninyong ma-utilize o pwede din kayong mag-personalize ng mga box para mura. So, of course, nakita nyo dito, may mga candy. Of course, pag piñata, may mga candy talagang ilalagay. Pwede rin sa halagang 100 pesos or 150 pesos. Pwede din maglagay kayo ng coins. Yan. So, depende po sa ganitong piñata, pwede nyo mabibenta ng 300 to 250 pesos. At take note, guys, may mga na-save ka pa or sobrang crepe paper. So, at least, sa wais ng mga nanay dyan, gawa na kayo, be creative in your own way pag may vacant time kayo. So, paraan-paraan lang yan, mga ka-mother. So, lagay na natin ang mga candies. Yan. Masaya talaga, guys, yung party na may gimmick para sa mga bata. Yan. So, of course, may lollipop. Lagyan natin yung lollipop. So, may mga lollipop po guys na less than 20 pesos po. Depende lang yan sa brand. Yan, mga ganitong candy. Yan. At saka itong jelly Ace. Yan. Yun, so marami na guys. Malapit na napuno yan. Tignan nyo. Yan. At of course, ilagay natin yung coins. Yan. Para magiging masaya ang ating mga iimbitahang bata. Yan. So, ito po, i-close na natin siya. Yan. Gamit din ang ito. Yan. I-old po siya na paper plate. Pwede nating i-good. Lang po, sipag lang at tiyaga ang puhunan ng mga nanay. Yan. Okay. Natin to guys ang ating pag-wrap ng ating piñata. And mamaya po, pakita ko sa inyo yung nagawa ko pong banderitas. Yan. So, I hope you like this video guys. Don't forget to subscribe, like, and share this video. This is the Mother of All Nature saying thank you guys for watching.